Okay, let us proceed to B. Di ba ito yung B? Ang value ng B is this one. X sub 2 minus X sub 1. Yan ang value ng B. Di ba? Ito yung B. May value ang B. Ang value ng B, X sub 2 minus X sub 1. So, ang B dito, papalitan ko ng X sub 2 minus X sub 1. Kaya lang nakasquare si B. So, ang value ng B ngayon, square ko rin. Any receipt. So, yan ngayon yung formula natin for the distance between 2 points. Ganyan siyang na-derive. Minsan, kapag meron tayong nakikita mga bagay-bagay, kailangan hindi lang natin ginagamit ang mga yan. Dapat inaalam din natin ang mga pinagmulan. Okay? Dapat inaalam din natin kung paano na-derive yung mga formula ang ginagamit natin. Now, let me erase everything that I wrote on the board so that you will see very clear yung mga computations natin. Isusulat ko na lang. Actually, naka-type na. Ipa-plus ko yung solution ng maayos. So, the distance formula, the distance between point x sub 1, y sub 1 and point x sub 2, y sub 2, ang distansya ng dalawang yan, ng dalawang point natin is this one. Iyan ngayon yung formula na ating na-derive. Ipinaliwanag ko lang kung paano na-derive yung formulang yan. Paano na-derive yung distance between 2 points formula. That is through the aid of the formula discovered by Pythagoras na tinatawag nating Pythagorean theorem. At dahil mga education student kayo, bigyan ko kayo ng tip. Sa history in mathematics, minsan lumilitaw sa licensure, nagtatanong sila ng mga proponents. Okay? O kaya nagtatanong sila ng mga tools. Sino daw ang proponent ng Pythagorean theorem? Definitely si Pythagoras. Sinong nakadiscover na ang araw ay umiikot na ang Earth ay ang sentro? Which is actually mali yung kanyang na-discover. Actually si Pythagoras yun. Sa history, no? Tapos pinasubalian nyo na mali yung kanyang, which is totoo naman na mali talaga. Yung kanyang discovery ng Earth daw ay ang sentro ng lahat. Okay? Pero ang iniikutan pala ng mga planeta ay ang araw. Okay, so let's proceed. So after ko na-discuss yung distance between 2 points or distance formula, so ito ngayon yung continuation natin. Interactive graph, magpapakita ako ng graph ng distance formula. Okay. The concept of distance formula can be explored in the following interactive graph as shown below. Actually, importante ito sa physics. Kung may physics subject kayo, magaling ka sa analytic geometry, malaki yung advantage mo sa science major. Diyamak na mas mahirap kasi, to be honest with you, ang science sa mathematics. Mathematics is simply just a tool in science. Lalong-lalong na sa engineering. Okay? Yan. Tingnan niyo Yan yung interactive graph na ipinakita ko. So, x sub 2 minus x sub 1 daw is 4 minus 1.5 is equal to 2.5. Y sub 2 minus y sub 1 daw is 3 minus 1 is 2. And then, yan yung length AB, ito yung length BC, and then substitution, nakakuha ng 3.2 na decimal place. Okay, paliwanag ko, no? Point C. And then, ito yung point B. So, kung ipa-plot yung point C, bilangin ko, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, 4 yung una. And then, 1, 2, 3. 3. So, yung mga points ni point C, we have 4 and 3. Correct? 4 and 3. And then, punta tayo kay point A. Point A. Okay, bilangin ko sa X. 1, alanganin, nasa gitna 1.5.
And then yung y naman, dito ako magsisimulang magbilang, 1. So we have the following coordinates as 1.5 and 1. Okay? Kung i-calculate ko yan, tingnan nyo, 3.2 nakuha niya, no? Iba lang yung approach niya. Okay? So kung i-calculate ko yan, ganito na lang ako mag-calculate para hindi ako mahirapan maliban dito. Kanina, ibinigay ko yung formula. Ito yung formula. X sub 2 minus x sub 1 square plus y sub 2 minus y sub 1 square. Ngayon, huwag kayong malilito ha. Pili kayo sa dalawang point kung anong i-consider ninyong point 1. Ito ba o yun? Alin man sa dalawa ang unahin ninyo, walang problema eh. Mag-arrive lang kayo sa parehong sagot. Halimbawa, itong napili mong p sub 1. Natural, ang x sub 1 mo, 4. Ang y sub 1 mo, 3. That if you will choose this as your p sub 1 or point 1. Kung yun na ang p1 mo, definitely ito na yung p sub 2 or point 2. Natural, ang x sub 2 mo is 1.5 at ang y sub 2 mo naman is 1. Walang problema. Or ito yung piliin mong p sub 1, yun naman ang p sub 2. Ito ang magiging x sub 1, yun ang y sub 1. Ito ang magiging x sub 2, yun naman ang magiging y sub 2. But in this point, ang pinili natin na p sub 1 is yung 4 and 3. Kaya x sub 1 is 4, y sub 1 is 3. X sub 2 is 1.5, y sub 2 is 1. So wala nang mahirap. May value na lahat ng mga variables natin. So anong na lang gagawin natin? Binigay ko na yung formula, direct substitution na lang. D is equal to the square root of. Ang x sub 2 natin, ang value is 1.5. So that's why we have 1.5 for x sub 2, 1.5 minus, ano ang x sub 1 natin? 4. X sub 1 is 4. So 1.5 minus 4 and then square plus, ano yung y sub 2? 1. And then ano yung y sub 1? So 3. So minus 3 and then square. So ano na lang? Tingnan nyo ha. I-show ko muna. Let me show yung ginagawa natin. Show ko muna. Ngayon, i-open ko yung aking calculator so that you may see it. Para makita naman ninyo yung calculator ni sir. Okay, share ko sa ibang way. So I'm going to open my calculator sa screen and show you the way kung paano mag-solve ng mabilis gamit ang calculator. Kompletuin na natin. Okay? So ito yung calculator ko, i-open. Nakikita ba niyo yung screen ko? Everybody seeing my screen, my monitor? Okay. Yes po. Okay. Oh, yung na-type ko kanina nawala. Okay lang. Ibalik ko na lang. Na-type ko na lang. No? Yung mga na-type ko kanina, ito sila. So let me type them. Huwag niyong intindihin yung oras. Marami tayong oras. Okay, I'll just type it. And teach you how to type using PowerPoint also. Ito yung equation. Dadalhin ko sa insert new equation. Yan. So we're going to calculate for the value of D. Yan. Kakalculate ko muna yung D. Equal square root. Ayun. And then I'll type this. I'll choose yung may exponent. And then I'll choose parenthesis. And then type. Okay. Ano kasi yung nandito? 1.5. 1.5 ito, di ba? 1.5 at saka 1. 1.5 minus 4 po. Ano ba yung nasabi ko kanina? Nasulat nyo ba? 1.5 minus? 1.5 minus 4 po. 4. And then square.
plus. And then again, I'll repeat that. And then type it here. Then next parenthesis. Ano yung mga nasa loob? 1 minus 3 po. 1 minus 3 and then square. And then equal. Yan. So, alisin ko muna. Yan, labas ko yun. Equal. Okay. So, tingnan natin kung ano yung makukuha natin. So, if I will type it, I'll just press the quadratic symbol. Ay, not the quadratic, the square root symbol. Okay? Ngayon, magta-type ako. Okay, una, ito. Yung symbol na yun, ito. Ito ba yung pinindot ko? Yung x tapos raised to a box. And then I'll type the parenthesis. I'll type 1.5 minus 4 and then close. And then move the cursor to the right. I'll press 2. And then press plus. I'll press that again. So that prepare ako mag-type. Yan. I'll type 1 minus 3. Then, and then square. Labas ko lang yung symbol. And you will see that the result is really square root of 41 over 2. Pero wag kayong madadala dyan. No? Relax lang. Pindutin yung SD. Ito yung SD. And that's it. 3.2015. Tama nga naman. 3.2 nga naman yung sagot. Okay, 3.2. So, 3.2. Pwede ring radical yung sagot. Acceptable naman yan. Okay? So, 3.2. So, balik natin. Slide show uli natin. Teka, and show. Saan ba tayo? Di ba nandito tayo kanina? Okay, balikan ko nga. Ito. So, 3.2. So, current slide. Nagas ba ninyo kung paano ko nakuha? Nagas ba ninyo? Okay, anyway, naka-video naman yan. Pwede mo ulit-ulitin. Hindi siya mahirap. May formula na eh. Substitution lang kayo. Pero, kailangan makita ninyo yung kagandahan ng may knowledge ka sa distance formula at saka sa slope. Okay? Pwede nyo kasing gamitin yung mga yan nasa tool sa proving ng mga figures. So, let's proceed. Sample number 1. O yan palang ang halimbawa talaga natin. Okay, practice kayo. Okay. Find the distance between the points 3 and negative 4, then 5 and 7. Subukan nyo nga i-calculate. May calculator naman kayo. Okay, yung unang makakapagbigay ng sagot, may plus 2 sa unang quiz. O plus 5 na, plus 5 na. Ayaw kong maging matipid. Kailangan kong maging galante para sipagin kayo. So, pinaka-motivation nyo, may plus 5 sa unang quiz, yung unang makakapagbigay ng tamang sagot. Okay. May nakakuha na ba? 11 point. Sige, sige na. 11 points. Sulat ko siya. 11 point. Ano po? 11.18 po. 11.18. Okay. Orlando, no? Okay, Orlando. Sino pang nakakuha? Ako po. Anong sagot mo na? 11.18. Ano? 11.18. 11.18. Anong pangalan?
Nina. Ay na po. Ano? Aina. Ay na. Okay, Nina, nakuha mo ba? Same ba? Yes po. Okay, Opo. so let us see. So, Aina and Nina. Okay. Sige. Okay na yung tatlo. So, P1, 3 and negative 4. Dahil pinili kong P1 ng 3 and negative 4, x sub 1 is 3, then y sub 1 is negative 4. And then next. And then P sub 2, 5 and 7, x sub 2 is 5, y sub 2 is 7. So, yun yung mga points natin. So, ito yung formula. Tingnan nga natin kung tumama kayo. Tandaan nyo, iba yung negative ng given sa operation na minus sign. Huwag kayong magpapalito doon. Dapat alam niyo na negative times negative is positive. Kung kailan tayong mag-add or subtract, kailangan nakikita natin, alam natin yung mga operations natin, saka yung mga signs natin, maging maingat tayo. So, 5 is square root of 5. 5 is square root of 5. Ala, tingnan ko, no? Okay, ibig sabihin, kailangan natin ng calculator. 5 is square root of 5. Okay, keep ko siya. So, this is the calculator. So, 5 square root of 5. Let me see. Mali yata pagkakatype ko. 5 square root 5. Then equal. SD. Okay, very good. So, plus 5 kay Orlando, plus 3 kay Ina, plus 2 kay Nina sa quiz na paparating. Okay. So, kailangan na participate. Okay. Pakisulat lang, Orlando, yung mga plus na naibibigay ko and then pakisend mo sa akin mamaya. Okay. So, let's continue. Okay. Go back ko lang sa slide. Okay. Naano yung cellphone ko. Off ko lang. So, let's proceed. So, example number 1 yan, no? Nakuha ninyo. Okay, very good kayo lahat. Okay, about this, I want you to try. Praktisado dapat kayo. Okay, ako, facilitator na lang yan. Taga-guide ninyo. Kailangan makuha ninyo yung tamang sagot. Again, yung makakakuha niyan, again, will be given another plus sa susunod na quiz. 7.81. 7 point? 7 point? 81. Orlando uli. Okay, Nina, ano sagot mo? 7.81 po. Okay, Orlando, Nina. Okay, sino pa? Nakakuha. 7.81 po. Sino? Ina? Opo. 7.81. Tindi ka. Yan ang kaibaan ng online, ano? Kapag online kayo, marami kayong pwedeng makuha ang plus. Kaya dapat yung iba dyan, mag-online na rin. Okay, so tingnan natin kung tumama. Okay, very good. So tumama sa pangalawang halimbawa. Ibig sabihin talagang nakikinig. Okay, very good kayo dyan. Okay, another one. Sige, kahit maubusan ako ng plus, okay lang. May ibang flavor naman. May orange flavor ng plus, may calamansi, may pineapple. Okay.
13.03 po. Ano? Sino nauna? Sino nagsalita? Sino nagsalita kanina? Hello? Ako po. Pangalan? Ninya Joy. Ninya. Anong sagot mo na? 13.03 po. 13.03. Okay. Tayo pa natin iba. Baka makuha din nila yung tamang sagot. 9.06 po. 9 point? 9.90 po. 90? Ako Sakto? po 9.06. 9.06. Yung 9.90 kanino to? Akin, Rochelle po. Rochelle. 9.9. Ito kay Nina. Ito, yung 9.06 ba ito? Ina po. Ay na po. Ay na. Ba't magkakaiba kayo na sagot ngayon? Maybe sa science, no? Baka mayroong nagkamali sa science sa inyo. Then I'll explain it to you later. Now, okay, let me solve. Look at this, no? Kung ito yung x of 1, kung ito yung P1, yun yung y sub 1, ito yung x sub 2, ito yung y sub 2. Kunwari lang, if I will calculate, 9.8. negative 4 minus 3, then square. Y sub 2 minus y sub 1 eh. Then negative 8. Kaya lang, minus negative 1. Ayan. Then square. If I will calculate it, ano kaya ang sagot? Ito, negative 4 at saka negative 3 is negative 7. Eh kapag in-square mo ang negative, positive 49. Plus, negative 8 at saka negative 1, so negative 8 plus 1. Tama? So, ang negative 8 plus 1, kasi negative is positive 1 na yan eh. Negative 8 plus 1 is negative 7. Eh, nakasquare yan. Kapag ang negative in-square mo, magiging positive. So, 49. So, this will be square root of 98. Okay, tinan ko nga yung sagot. Sir, 9.89 po. 9.89. 9.90. So, yung 9.89 is accepted. So, tama si Rachel. 9.90. Rachel ba? Rachel? Orlando? Tama Rochelle ba? Orlando. Okay, very good. So, may plus ka uli, anak. Sulat mo uli. Bibigay yan. Usapan yan eh. Hindi pwedeng hindi maibigay yung naibigay na. Okay, so let's proceed. So, very good. Ibig sabihin, maging maingat lang tayo sa mga signs. Okay? Signs lang naman nakakatalo dyan. Okay, now by this time, we have the slope or gradient of a line. Okay, the slope. Mamaya na natin palawigin yung kaalaman natin sa distance between 2 points. So, alamin muna natin yung slope. Tandaan niyo kapag slope, kapag ang line sa graph na yung na-sketch is upward to the right, positive ang slope niyan. Tandaan niyo kapag ang sketch of the graph mo, ang line na na-drawing mo, ganyan, downward to the right, definitely negative slope yan. Pero kapag ang line mo is horizontal line, definitely ang value ng slope mo, 0. So dito ang value ng slope mo, positive kapag upward to the right. Kapag downward to the right, ang value ng slope mo, negative. Yan ang graph mo. Pero kapag ang graph, ganyan, ang value ng slope, 0. Kapag horizontal yung line. Pero kapag ang line mo is vertical, ang value ng slope mo, definitely undefined. O ito yung tinatawag nating math error sa calculator na lilitaw. Bakit? Kasi ang denominator mo, 0. Okay? Kapag whole number ang taas, numerator, ang denominator mo, 0, definitely ang value ng slope, undefined. Ang ibig sabihin ng undefined, ang line mo na na-sketch is vertical. Vertical sigurado yan. Pero kapag horizontal, ibig sabihin, walang slope. Flat lang yan. 0 ang value ng slope.
Pero kapag nakatarik yan, upward to the right, positive ang slope. Downward to the right, negative ang slope. So basically, tandaan nyo muna yung apat na yan. Halimbawa, nakakalculate ka, nag-graph ka, ito yung nakuha mo, upward to the right. Kapag nakakuha ka ng value ng slope mo na hindi positive, magduda ka na. Ibig sabihin, there's something wrong with your calculation. Hindi pwedeng hindi mag-match yung graph at saka yung value. Nagtatas ka ng kamay, hindi na? Okay, kanina pa siguro yan. Okay. Okay, so let's proceed. Okay, burahin ko muna yung mga nasulat ko, no? Total, naipaliwanag ko na para makita ninyo yung mga nakasulat sa ating discussion. The slope gradient of a line. The other term for the slope is gradient. Okay? At ang symbol ng slope is simply letter M. Analytically, yan ang value ng slope. But in calculus, slope is also equal to the first derivative dy over dx. In trigonometry, slope is also equals to the tangent of an angle of inclination. Yung alpha at yung angle of inclination. Analytically, ang value ng slope is this. Y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 2 minus x sub 1. Tandaan nyo ang slope, ang symbol is M. Sa differential calculus, ang value ng slope is the first derivative of the equation. That is dy over dx. In trigonometry, ang value ng slope is tangent of an angle. Ano yung angle? Angle of inclination yan. Or the value of the slope M is also equal to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Analytically, sa analytic geometry. Saan mahanap yung y sub 2 minus y sub 1 and x sub 2 minus x sub 1? Sa dalawang point na ipinapakita ng isang line. Kapag kinonect natin yung dalawang point na makakapag-form tayo ng straight line. Nagagets ba ninyo yung mga pinagsasambit ko? Mga anak, nakukuha ba ninyo? Okay, sobrahin ko na no, para malinis yung kwaderno natin. Anyway, recorded yan. Lahat ng mga pinagsasambit ko, pwede nyong uliting pakinggan. The gradient is also known as the slope of a line, and it is defined as vertical rise over horizontal run. Gradient is also the slope. Vertical rise, pataas, over horizontal run. Ito yung horizontal run, ito yung vertical rise. Ito yung run, ito yung rise. Assuming we have these 2 points sa taas at saka dito, yan. So rise over run is the slope value. Okay, take note of this figure, no? Tandaan nyo lagi yan. Rise over run, that is the gradient. That is also the slope because slope and gradient were just the same. Okay, let me erase. Yan, figure natin. Right triangle pa rin. Point A and point B. So yung A are the legs, then B are also the legs. In general, for the line joining the points x sub 1, y sub 1, and x sub 2, y sub 2, it is it as shown below. Yan. So ang formula ng slope natin, na-reveal na. Tandaan nyo na. Ito yan. Since nasa analytic geometry tayo, dito muna kayong mag-concentrate. Okay? Yan ang concentration natin. Okay, para mas klaro, i-apply natin yung mga formula na yan. Okay? So, yan siya ngayon uli. So, gradient of a line formula. Inulit ko lang yung figure kanina, no? In-sketch ko lang uli. Yun din yung figure kanina. As seen from the diagram above, the gradient or slope, usually written M, is given by this formula. Yan lang ang tatandaan ninyo. So, dalawang formula na. Ikinwento ko lang yung mga formula. Nagsisimula pa lang tayo. Kasi hindi naman pwedeng gamitin lang natin yan. Hindi naman natin alam kung ano yung pinanggalingan.
So una, distance between 2 points, and then pangalawa is the slope formula. So you always remember these two formulas. Tandaan nyo, y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus over x sub 2 minus x sub 1 sa baba. Yung y sub 2 minus y sub 1, ito yung rise. Ito yung vertical vertical movement. Ito naman yung run sa baba. So rise over 1. That is the gradient, or what do we call also the slope. And tandaan ninyo, ang equivalent formula niyan sa trigonometry, tangent alpha, or any angle symbol that would you like to use. Or sa calculus, again, ulitin ko, dy over dx. Yan. Okay? Nag-guess ba yung mga nasulat ko? Okay. Pare-pareho lang ng value yan. Pare-pareho lang ang mga data niyan. Kung ano yung makukuha mo analytically, yun din ang makukuha mo sa trigonometry, yun din ang makukuha natin applying calculus. Okay. Interactive graph slope of a line, para lang klaro. The concept of a slope of a line can be explored in the following interactive graph as shown below. Yan. Okay, no? Kaya lang, iba dyan So, dito, tingnan nyo ipaliwanag ko. Ang line natin, upward to the right. Kaya ang value ng slope, positive. Positive 0.67. Okay? Positive 0.67. Kung ibibigay ko yung mga data sa point B, mabibilang naman natin 1, 2, 3, 4. Di 4 yung x sa point B. Bilang tayo. 1, 2, 3. Di 4 and 3 yan. Yes, no? 4 and 3. Point A. 1 and 1. Okay, apply natin yung slope. Bakit ito yon? Okay, tingnan nyo Kunwari, ito yung P sub 2 natin, yung sa taas. Ito yung P sub 1 natin sa baba. Di kung P sub 2 yan, ito ang x sub 1, ito ang y sub 1. Ito ang x sub 1, ito ang y sub 1. Following that formula, m is equal to, ano ang y sub 2? X sub 2, y sub 2 to, no? Palitan ko lang, x sub 2, y sub 2. Yan. Ang y sub 2 natin is 3 minus. Ang y sub 1 natin is 1. So, 3 minus 1. Ang x sub 2 natin is 4 minus. Ang x sub 1 natin is 1. That is why we have 3 minus 1 over 4 minus 1. And we have it as 2 over 3. But 2/3 is 0.666666 continuous. Non-terminating repeating decimal siya. So, ibig sabihin, mag-round off tayo ng 2 decimal places. That's why we have 0.67. Positive. Positive yung slope. So, tama. Guess ba? Guess ba? Okay. So, upward to the right ang line natin. Okay. How about this? Paki-calculate. Magsanay na kayo kung ano yung makukuha slope dyan. Kung ipa-plot ko yan, negative 4. 1, 2, 3, 4. Negative 1. Ito yung isang point. 2 and negative 5. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Nandito. Kukunin ko yung dalawang point. Ayan yung graph ko. Ito yung negative 4 and negative 1. Ito naman yung 2 and negative 5. So, ano sagot niyong nakuha? 0.67. 0.6. Sure kayo? Negative. Parang
Doubtful pa. Ulitin nyo kaya. Tingnan nyo yung graph ko. O, graph ko uli, no? Graph ko uli. Baka ako yung nagkamali, no? Graph ko lang uli. Alisin ko muna yung mga yan. Yan, okay. Alisin ko muna, no? Tingnan nyo muna yung graph at saka tingnan nyo yung sagot ninyo. Tingnan nyo yung concept na kinuwento ko kanina. You have to be very careful with your calculation. Negative 4, negative 1. So, negative 4, dito ako magbibilang. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Para kay negative 1 dito. So, this is negative 4 and negative 1. Now, let me try 2 and negative 5. So, positive yung 2. So, x yung una, no? 1 and 2. Then, negative 5, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. Dito yung point. Negative 2 and negative 5. Now, if I will connect these 2 points, look at the graph. What does it mean? Anong value ng slope na dapat kong makuha? Negative. Negative. Negative po. Anong value ng slope na dapat kong makuha is positive. Now, you recalculate anong slope na makukuha ninyo if you will solve. Negative 0.7. Negative 0.7. 7 po. Negative 0.7. 2 decimal places. 67. Okay. Be careful with the signs, okay? So, negative 0.67. Okay. Tignan natin kung tama, no? Look at it. Negative 2/3. Yan ang solusyon. Okay, burahin ko para makita niyo. Negative 2/3 yan. So, let me erase everything that I wrote. Yan, para makita ninyo ng tama at malinaw yung sagot. So, negative 2/3 divide ninyo is also negative 0.67. And tingnan ninyo yung statement sa baba. The slope is negative. The line is going downhill. Downhill. Ito yung downhill. Okay? Downhill yan tawag dyan. Or downward to the right ang direction. That is why negative dapat ang makuha nating value. Okay? Take note of that. Okay. Dito ako magbibigay ng plus sa number 5. Doon wala muna kasi medyo nag-negative yung result natin. So, sandali lang, may tumatawag lang anak, no?